kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. And I hope all is well. So, for today's video mga kalalab, so may nakikita kayo dyan, dito. Na-scam ako mga kalalabs. Na-scam ako. Na-scam ako ng asawa ko. Just kidding. So, for today's video mga kalalabs, actually mga kalalabs, gusto ko na to talagang i-unbox to. Matagal na to kasi dumating. Kaso lang medyo na-busy tayo. char.com. So, this time mga kalalabs, syempre, may motor kami. May motor yung husband ko. So, much better talaga na yung helmet na gagamitin natin is secured talaga. Kasi nga, hindi natin alam, hindi naman natin pinapangarap or pinipray yun. Siyempre, safety pa rin yung inuuna natin. Pero, prevention is better than cure, mga kalalab. So, in this video, mag-unboxing ako na naman! Ito. Ayan, mga kalalabs. So, worth it nga ba ang binayaran namin sa box na ito? Kung anong laman ng box na ito? Kung motor rider ka, alam mo kung ano ito. So, stay tuned mga kalalabs. Samahan niyo ako. Matagal na itong gustong bilhin ng asawa ko. Siyempre, nag-iipon din po kami bago po siya bilhin kasi medyo pricey po siya. Medyo may kabigatan po sa bulsa. Pero, para sa akin naman po, worth it naman po siyang bilhin. Dahil nga, nagmumotor kami for security and safety purposes. Dapat talagang unahin muna natin yung, siyempre, lalo na nagmumotor tayo. So, ito na nga mga kalalabs. Mag-unboxing tayo. So, actually, partially na-open na to kasi nga sobrang excited. Kasi nga, para sa kanya is dream po niya ito. Parang pinangarap niya talaga na magkaroon. So, syempre, hindi naman po talaga tayo basta-basta bibili dahil nga, sabi ko nga, is pricey, medyo mabigat sa bulsa. Pero, sige na lang, okay na yun. Kasi nga, minsan naman nilagalang binilister natin. So, pinagbigyan na natin. So, here is it, mga kalalabs! The EVO! Ayun na, asa na yun? EVO helmet. Ito diba? Laki. Ang laki niya. Sobrang, actually mga kalalabs, matagal na kami planuhan. Tapos, ayun, dumating na rin at last. So, ito na. So, alam niyo mga kalalabs, nakita ko ang item. Actually, nakita ko na to be honest lang. So, pinakita, hindi pa naman nagamit. Nakita ko pa siya, pero hindi pa nagamit. Kasi sabi ko na husband ko, uy, unboxing ko pa yan. Ako mismo na-excite ako. So, ito na nga. Bakit mga kalalabs, sobrang secured po niya. Balit na balit po yan. So, nakabalot po siya. Ito po, nakabalot po siya. May bag pa po. Aside sa nilagay po ito sa karton, may bag pa po siya. So, ano po nasa loob ng karton? So, may mga sticker here. May pa extra sticker pa sila. Of course. Yan po. Original po ito from may manual po dito. May nakalagay ng manual. So, dito po yung manual. At saka may mga warning or paalala. Siyempre, kailangan natin basahin ito para at least aware tayo as a user. Siyempre, as a motor rider. So, kailangan natin basahin yung mga nakalagay doon. At ito na yung mga kalalabs. Ako naman na-excite. Siyempre, na-excite ako para sa husband ko. Hindi siya nagpapakita kasi nga, mahihain yung husband ko. As in, sobrang mahihain niya. So, ayaw niya mapakita sa camera. Sabi ko, later, hi ko yung maging model ko. Sabi niya lang, sige. Pero ayaw niya magsasalita sa front of the camera kasi mahihain ko yung husband ko. Ito na nga mga kalalabs.
Nakikita niyo ba? Ayan po. Ayan! O, diba? Sobrang ganda na. Oh, napaka-kiss, napaka-smooth ng texture niya. O, diba? Grabe sa mga lalabs. Yung nasa harapan. May nakalagay dito. Pag halimbawa, may nakalagay dito. Ayan, nakita niyo ba yan? Fill up. Please remove the film before use. So, ipi-fill off namin to. No? Pag gagamitin na to ng husband ko. So, bagay na bagay kasi may plano po kami mag-long trip or mag-long ride. Okay? So, super nice niya mga kalalabs. Tingnan nyo na sa loob. Pakita mo na sa loob later ha. As in, sobrang ganda niya sa loob. Sobrang gusto ko siyang itry. Yan. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop. Medyo may kabigatan sa bulsa. Pero okay lang, hindi naman sila palagi nagdedemand ng mga gusto nilang bilhin. Ang mga lalaki talaga minsan
minsan lang yan ano ba yan, sa Bisaya pa na marayig, no? Minsan lang yan sila nagaganyan. Pero kaya, ayun, binibigyan ko naman. Siyempre, nag-work hard naman yung husband natin. So, kailangan din natin pagbigyan yung gusto nila sometimes lang. Siyempre, minsan lang naman, di ba? So, ito na nga mga kalalabs. So, ready na po kami sa aming long trip. Sana may time talaga na we us, no? Parang mga ganun, mga pa-date siya and everything. So, ayun ang mga kalalab. So, kung magkano at kung saan namin ito binili, description box. So, makikita niyo po yun doon. Pero syempre po, ipakikita ko po talaga kung magkano ito. By the way, mga kalalabs, may iba't iba namang EVO helmet. So, it's up to you naman po kung ano yung pipiliin nyo. May mga 3K naman po, may 4K naman po. So, ito yung binili or pinili ng husband ko. Medyo pricey nga lang po siya. Yan po. Yan po, nakikita niyo baliktad kasi nasa front cam po ako eh. So, more or less po, ang nabayaran po ng husband ko with delivery, kasali na yung delivery is 4,600. So, the price of this EVO helmet is 4,395 po siya. So, bigat sa bulsa, yes. Pero, for safety and security purposes po ng rider, why not po? Bakit po tayo mag-limit doon sa mura, pero hindi naman po natin sigurado na secure po tayo. What I mentioned po, prevention is better than cure. Yung pagkakasal gamot lang. So, dapat, syempre, iiwas. Syempre, the best pa rin yung dasal. Dasal po talaga ang kailangan. At syempre, kailangan din natin ng dasal. At tayo mga tao din is gagawa din ng paraan. Kaya hindi naman po dahil materialistic tayo or dahil gusto mo lang siya bilhin, may purpose din naman po kung bakit tayo bibili ng isang bagay na para sa atin is sobrang gamit po niya. At syempre mga kalalabs, napilit ko siya. Magmo-model siya ngayon. Okay, Maybern, ipakita mo na yan. Dual visor mo. Dual visor. Ako siyang ibira gani. Bilang mo? Saan ka tao? Yan, tinanggal niya po yan mga kalalabs. Dito na dahil yung bira ko nun di eh. Yan po mga kalalabs, nagdambo na po siya. Wala pong bayad ang model ko ngayon. So, ano masasabi mo? What can you say about your EVO helmet? Approve? Oh, alangan hindi ka mag-approve, sobrang mahal niyan. Oh, yan. Diba? Ayan mga kalalabs! So, pag nagustuhan nyo po ang video ito, huwag pong kalimutan na i-like, i-share, at i-hit yung notification bell para lalo kayong updated sa mga bago kong uploads at video. So, see you mga kalalabs! Bye-bye!